Basta bae yun ba? Perting lang nga na mga andam ba? Mga ligong swimming pool. Perting na inong inita. Lайте! Ito yung pagdali na drahe. Mga lisan na oras. Oh, init na kayo iligong swimming pool. Hapit na, hapit na. Saan mo sinuutan? Mga ligo, magkahata. Lagi mga ligo nga. Kita naman kay halos na imong kaluluwa. Asa di gusto ang suoton ni magligo? Magpantalon ko niya, magjacket. Di man sa ingin pero grabe pwede naman kasiksi kayo. Hoy, di maposta nagkalami sa buhol tropis kung di po ta magpa-sexy. Ay sus, Clayty, duda dyan ko, Clayty. Pag mabasa na, klaro dyan kayong panty ni mo anak ba? Ano di ay? Ano magani uban magbikini? Mo, lagi na bikini. Ay, tara na, maligo na ta. Clayty! Ang ko pagkati. Clayty, yun lagi na ba? Sakit na siya ka maligo. Kaputi mo. Tanawa ko na kung kita. Sidikit pa. Sigdikit nga ako rin ng kitabunan ni mong likod. Kita kang tao makita mo panty. Oh, tanawa rago doon na magani gatupis. Di kamay na siksik. Basta. Ako di ko masugot nga makita nila yung panty. Mura man pud kag papanaw, grabe ka istrikto. Sige na binakaw na ta kay kaliguon ako arang igangan na. Ay, siksi naman ko kayo ba oh? Klaro kayong panty. Oh no! Clayty! Ikaw ha? Clayty! Clayty ba? Bis mo po na kayong sayal. Klaro lang ta kayong panty. Ulat sabaw! Yan naman dyan ka, oy! Nalagi kaligog yung nanay mong suot no. Ano naman dyan yung problema? Mahal na ka makita ang panty! Ano mo itong isa dito? Ganina ito si Panglili sa imo. Kaliguan ako! Kaligoon na lagi ka pero itong isa dito siktat lang si mong panty. Oh, mahal na ka makita ang panty, ha? Ayuhan na naman, maligo na ko. Oh no! Yung panty. Salamat na nagyud sa kuha iyahang panty. Uy, kini. Mas klaro kayo ni. Ay, mukalma na dyan ko. Hindi na ako mahadlong makita sa uban niyang panty. Ay, te! Kulitay niyo na, kulitay!